So, paano natin maka-convert ang binary numbers to decimal? So, meron tayong 0, 0, 1, 1, 0, 0. 2 to the 0 power, 2 to the first power, 2 squared, 2 to the third power, 2 to the fourth power, 2 to the fifth power. So, 0 times 2 is equals 0. 0 times 2 is 0. 1 times 2 is 2 squared. 1 times 2 is equals to 2 to the third power, 0, 0. So, ang gagawin lang natin, dahil 0 na sila, ito na lang papansin natin dalawa. Itong dalawa na may squared. So, 2 to the third power, tsaka 2 squared. So, ito muna 2 to the third power. 2 times 2 times 2 is equals to 8. Itong 2 squared is 2 times 2 is equals to 4. So, 8 plus 4 is equals to 12. So, ito na yung decimal equivalence natin. So, hindi pa masyadong nakukuha. Number 2 tayo. 0, 0, 0, 0, 1, 1. So, 2 to the 0 power, 2 to the first power. Dahil 0 na sila, kahit lagyan mo ng to the 2 squared, to yung katulad sa ginawa natin ng una, wag na. Yung may mga number na lang ang papansin natin para hindi tayo masyadong malito. So, ganun ulit. 1 times 2 is equals to 2 to the first power. 1 times 2 equals to 2 to the 0 power. So, dahil 2 to the first power, di na natin siya ito times ng katulad ng ganito. So, 2 na yan agad. Tapos ito, wala naman. 2 na yan agad. So, hindi pala. 2 to the first power ay 1. 1 siya kasi 2 to the 0 power, kahit i-times mo siya sa 1, 1 times 2, 1 siya. So, 2 plus 1 is equals to 3. So, next example tayo. 0, 1, 1, 1, 0, 0. 2 to the 0 power, 2 to the first power, 2 squared, 2 to the third power, 2 to the fourth power, 2 to the fifth power. So, di na natin papansin yan kasi 0, 0. Ito lang 1 na papansin natin. So, bakit? 1 times 2 is equals 2 squared. 1 times 2 is equals 2 to the third power. 1 times 2 is equals to 2 to the fourth power. 0. Ito na lang papansin natin. 3. Gagawin natin siyang whole number. So, 2 times 2 times 2 times 2 is equals to 16. 16. Itong 2 to the third power naman is 2 times 2 times 2 is equals to 8. Itong 2 squared is 2 times 2 is equals to 4. So, pagpaplasin na natin silang tatlo, 16 plus 8 plus 4 is equals to 28. So, ito na yung decimal equivalence natin. Itong number 1 natin is 12, number 2 natin is 3, at saka number 3 natin is 28. Yan lang. Thank you.
So, paano naman natin i-convert ang decimal to binary? So, meron tayong 145. So, kailangan familiar tayo sa power of 2. Like, 2 to the 0 power is 1. 2 to the first power is 2. 2 to the second power is 4. 2 to the third power is 8. 2 to the fourth power is 16. 2 to the fifth power is 32. 2 to the sixth power is 64. 2 to the seventh power is 128. So, gagawin lang natin is kuha tayo, titingin tayo dito sa power ng mas mababa sa 145. So, 128. 128, dalagay natin dito. Sa-subtract natin siya sa 145. So, 145 minus 128 is equals to 17. 3, 15, 7, 1, 17. So, 17, hahanap ulit tayo dito sa power, sa sinabi kong power of 2, sa mas mababa sa 17. So, 16. So, pagma-minus nilin natin siya, kagaya ng ginawa natin sa una, 17 minus 16 is equals to 1. So, lalagay na natin si 17 dito plus 17. So, 1. So, ayun. Meron siyang same number, 1. Lalagay na natin dito. 1. Hanggang sa maging 0 siya. 1 minus 1 is 0. 0. Wala na tayong i-solve pa. Kaya, ang gagawin na natin is 128 plus 17 plus 1 is 45 pa rin yan. 45. So, kailangan pala natin may power of 2 tayo dito para hindi tayo malito. So, bilugan natin yung 16. Yan. 128, 16, tsaka 1. Ito yung mga nagamit na natin. So, ang gagawin natin dyan, 128 meron tayo. Kaya 1. 64, wala. 0. 32, wala. 16, meron. Isa. 8, wala. 4, wala. 2, wala. 1, meron. So, ito na yung binary natin. Na-convert natin siya. Na-convert natin ang decimal to binary. So, kung nalilito pa, next page tayo. Meron tayong 256. So, ilalagay ulit natin yung table ng power of 2. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Yan. So, 256 siya. Sumakto siya sa atin. Kaya, bibilugan natin 256. 256 minus 256 is equals to 0. So, 256 siya. Meron tayong 256 is 1. Wala tayong 128, 0. 64, 0. 32, wala rin tayo, 0. 16, wala, 0. 8, 0. 4, 0. 2, 0. Wala tayong 1, 0. So,
Yung decimal number natin na 256, ko-convert natin siya sa binary. Ito na yung binary natin na convert. This. Convert natin ng 256 to binary. So, let's go for last example. 111. So, lalagay natin ulit siya. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. So, baka may magtanong kung bakit 128 lang, yung sa kanina 256, kasi 128 parang mas mababa siya. So para madagdagan natin yan, kung gusto mo madagdagan ng isa, 256 plus 256, dito mo siya na ilalagay. Ayun yung silbi ng power of 2. Kaya yung, kung napapansin yung 1, kumbaga may may 2 sila na sa gitna, kumbaga harang. Yan, 8. Kumbaga pag 8 divided by yan na yan. Then dito tayo next. 111, so less than tayo, hanap tayo ng mas mababa sa 111 is 64. Lalagay natin 64. Then 111 minus 64. So 0, 11, magiging 10 na lang. 11 minus 4 is 7, 4, 47. So lalagay na natin siya, nalagay na pala natin plus. So hahanap naman tayo ng 47, mas mababa sa 47, so 32. Lagay natin 32. 47 minus 32 is equals to 5, 15. So 15, hahanap tayo ng mas mababa sa 15 is 8. Kailangan natin maglagay ng table para hindi tayo malito. So 8, 15 minus 8 is equals to 7. So lalagay na natin yung 8 dito hanggang sa maging 0 siya. 7, hanap tayo mas mababa. 7 is 4. So 4. 7 minus 4 is equals 3. Lagay natin dito yung 4. So meron pa rin siya 3. Hanapin tayo 2, mas mababa sa 3. 3 minus 2 is equals 1. Lagay na natin dito yung 2. Meron pa rin siyang 1. So 1 na lang, sakto. Is equals to 0. Yan. 1. Pag pinag-add mo tong lahat na to, yung mga nakuha natin sa tables, is 111 siya. Yan. So 128, wala tayo. 0. 164, 1. 32, meron. 16, wala. 8, wala. Ay, meron. 4, meron. 2, meron. 1, meron. So, ang decimal natin 111, ang binary niya, pag kinonvert mo sa binary is 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1. So, ito na yung 111 natin sa binary. Yan. Decimal, from decimal to binary. Thank you. So, example, meron tayong C, 16 to the 0 power. So, hexadecimal siya. Ang kailangan natin is titingin tayo sa table na ginawa natin kanina.
So, yung C sa decimal is na 12. So, 12 times 16 to the 0 power is equals to 12. So, yung C natin is 12. 12 siya into decimal. So, let's go. Another example. Meron tayong A, B, C, D. 16 to the 0 power, 16 to the first power, 16 to the second power, 16 to the third power. So, hexadecimal ulit siya. Titingin tayo ulit sa table na ginawa natin. So, yung A natin is 10. Times mo siya sa 16 to the third power. Yung B natin is 11. Times mo rin siya. 11 times 16 to the second power. Yung C natin is 12. 12 times 16 to the first power. Yung 13 natin is, yung D natin is 13. 13 times 16 to the 0 power. So, kailangan natin ulit mawala to. Mga nasa taas. Square root. So, 16. Put down the 10. Tapos, kailangan natin mawala yan. 16 times 16 times 16 is equals to 4,996. Lalagay natin dito 4,096. So, yung 11 natin, 11 times 16 times 16 is equals to 256. Lagyan natin 256. Yung 12 natin, 12. Yan. Tapos lalagay natin 16 lang siya. Kasi 16 to the first power, kaya 16 lang lalagay natin. Then, yung 13, 16 to the 0 power, 13 lang lalagay natin. So, ipagta-times natin to. 10 times 4,000 is equals to 40,960. Then, 11 times 256 is equals to 2,816. Then, yung 12 times 16 natin is equals to 192. Then, 13. So, pagkatapos natin siyang i-times, ipagpa-plus natin sila. Pa-plus. So, pagpa-plus natin 40,960 plus 2,816 plus 192 plus 13 is equals to 43,981. So, yung ABCD natin na hexadecimal, pag convert mo siya into decimal, ang kalalabasan niya is 43,981. So, let's go for another paper. Hindi pa nag-repeats masyado. Last example, meron tayong 9F. So, 16 to the 0 power, 16 to the first power. So, 9 times 16 to the first power. F, titingin ulit tayo sa table na ginawa natin kanina. Yung F doon is 15. 15 times 16 to the 0 power. So, 9 times 16 to the first power. Kasi, kaya yung sinabi ko, kailangan natin tanggalin. Nirekta solve ko na kasi 16. Itatimes mo siya
sa sarili niya, 16 pa rin. So, 9. 9 times 16 is equals to 144. So, alam naman natin kalalabasan dyan, 15 times 16 to the 0 power is 15 pa din. So, pag-plus lang natin itong dalawa, 144 plus 15 is equals to 159. So, yung 9F natin na hexadecimal, i-convert natin siya sa decimal, ang kakalabasan niya is 159. So, thank you. So, paano ba natin i-convert ang octal to decimal? So, meron tayong 560, 5,674, 8 to the 0 power, 8 to the first power, 8 to the second power, 8 to the third power. So, 5 times 8 to the third power, 6 times 8 to the second power, 7 times 8 to the first power, 4 to the 8 to the power. So, kailangan natin ulit tanggalin to. Itong square root. So, 8 times 8 times 8 is equals to 512. 512. Ito times natin siya sa 512. 5 times 512. So, tatanggalin ulit natin to. 8 times 8 is equals to 64. Lagyan natin 64. 7 times 8 is equals to 56. Pero mamaya natin siya kasi madali lang naman yan. 4. So, 5 times 512 is equals to 2,560. 6 times 64 is equals to 384. 7 times 8 is equals to 56. Going down 4. So, ipag-plus lang natin siya ulit para makuha natin ang decimal. So, 2,560 plus 384 plus 56 plus 4 is equals to 3,004. So, lalagay natin yung 10 para malaman natin siya na nakadecimal na siya. Na-convert na natin siya sa decimal. So, isa pa. Meron tayong 1717. So, ganun lang ulit yung gagawin natin. 8 to the 0 power, 8 to the first power, 8 to the second power, 8 to the third power. So, 1 times 8 to the third power, 7 times 8 to the second power, 1 times 8 to the first power, 1 times 7 times 8 to the 0 power. So, tatanggalin ulit natin siya. Dito na tayo ulit. 8 times 8 times 8, dahil nga sa ano, tapos siya, 512. 1 times 512. Then, 7, ano yun ulit natin siya, 64. Ilagay natin, 64. 1 times 6 equals to 8. Down na lang natin siya kasi mamaya, para di tayo maguluhan, isa lang naman siya, bali 8 rin pa rin yan. So, bring down 7 natin siya. Kasi 7 naman siya, kahit i-times mo siya. 7 times 1 is 7. So, 1 times 512 is equals to 512 pa rin. 7 times 64 is equals to 448. Then, 1 times 8 is equals to 8.
bring down 7. So, ipagpo-plus lang natin ulit siya para makuha natin ang decimal. So, 512 plus 448 plus 8 plus 7 is equals to 975. Pag na-convert na natin siya sa decimal, huwag natin kakalimutan yung 10. Yeah. Ito na siya into decimal. So, next tayo. So, meron tayong 2, 2, 2, 7. Ganyan lang ulit yung gagawin natin. 8 to the 0 power, 8 to the first power, 8 to the second power, 8 to the third power. So, 2 times 8, 2 times 8 to the third power, 2 times 8 to the second power, 2 times 8 to the first power, 7 times 8 to the 0 power. So, tatanggalin ulit natin siya. 8 times 8 times 8 is equals to 512. 2 times, tatanggalin ulit natin siya, bibring down lang natin yung 2. 8 times 8 is equals to 64. So, alam naman natin na kakalabasan. Sulat muna natin. Ito, 7 times 1 is equals to 7. So, 2 times 512 is equals to 1024. 2 times 64 is equals to 128. 2 times 8 is equals to 16. Bring down 7. So, ipagpo-plus lang natin siya ulit para makuha natin yung decimal niya. So, 1024 plus 128 plus 16 plus 7 is equals to 1075. Kung natin kakalimutan yung 10 para alam na natin na na-convert na natin ang octal natin into decimal. So, yun lang. Thank you. Yan, hindi siya nakita. So, yan, 1175. So, paano ba natin i-convert ang decimal to octal? Baliktad naman ulit. Kanina, octal to decimal. Ngayon, decimal to octal. So, meron tayong 1175. Paano ba makukuha na nakadecimal? Paano ba natin makukuha into octal? So, 1175 divided by 8 kasi ang system ng octal is 8. So, 1175 divided by 8 is equals to 146.875. So, gagawin natin, kukunin natin tong 146 remainder, yan, R. So, ang gagawin natin sa 8.875 is ita-times natin siya. So, wait lang. So, 800.875 times 8 is equals to 7. So, yung remainder natin is 7. Then, kukunin natin tong 146 divided by 8 is equals to 18.25. So, ganun ulit yung gagawin natin. Kukunin natin yung 18 remainder. So, ang gagawin natin, ganun ulit sa ginawa natin kanina na sa una. 0.25, ita-times natin siya sa 8 is equals to 2. So, lagay natin dito, remainder 2. So, kukunin ulit natin yung whole number, 18. I-divide ulit natin siya sa 8 is equals to
18 divided by 8 is equals to 2.25. So, ganun ulit. 2 remainder. Then, kunin ulit natin siya. 0.25 times 8 is equals to 2. Remainder 2. 2 divided by 8. So, lalagay na lang natin 0, remainder 2. Bakit? Kasi 2 divided by 8 is equals 0.25. So, ito na yung 0. Nilipat na, parang nilagay na lang natin yung 0. Pag tinines mo siya sa 8.25 times 8, ang kakalabasan niyan is 2. Ito na yung 2. 25 natin, ito na yung 2. Para mas madali. Okay? So, paano ba natin yung decimal, paano ba natin i-convert sa octal? Kukunin lang natin yung remainder natin sa pataas. Pataas siya, pa-up. So, 2, 7, tapos system ng octal. So, meron tayong 2,227. So, na-convert na natin ng decimal into octal. So, text paper. Kung hindi pa nagigets. So, meron naman tayo 3,004. Iko-convert ulit natin siya into octal. So, yun ulit sa ginawa natin. 3,004 divided by 8 is equals to 375.5 is equals to, kukunin natin ulit yung whole number. Yung whole number niya is 375 remainder. Yan, remainder. Then 0.5 divided by 0.5 divided by times 8 pala. Times 8, sorry. Times 8 is equals to 4. 4. So, kukunin ulit natin. 375. Divide natin ulit siya sa 8. 375 divided by 8 is equals to 46.875. Is equals, kunin ulit natin whole number. Then, 0.875. Ito times natin siya sa 8. Is equals to 7. Remainder, 7. Kunin ulit natin. 46 divided by 8 is equals to 5.75 is equals, kunin natin ulit yung 5. Remainder, 0.75. Ito times natin siya sa 8 is equals to 6. Remainder 6. Then 5 divided by 8. So yung katulad nga nilagay natin, ilalagay na lang natin is 0 remainder 5 para hindi na tayo mahirapan. Kasi alam naman natin na 5 i-divide natin siya sa 8, wala tayong makukuha. Kaya kung i-divide natin siya ulit is 0.625. Then ito, nilagay na natin ulit. Tapos, pag dinivide mo yung 0.625, ay pag tinines mo siya sa 8, ay, ang kalalabasan niya is 5. So, ito na. Yan. So, yung pataas na ulit yung kuha natin. Pag octal lang kinukuha. 5, 6, 7, 4. Yan. Tas 8. System ng 8 pala. Yan. So, ang 3,004 natin, pag convert natin siya sa octal, ang kalalabasan is 5,674. So, yan. Meron pa tayong isa. Ito. Bumaka. Ito tayo next. So, meron tayong
975, ko-convert natin siya into octal. Decimal siya. Decimal to octal. So, ganun itong gagawin natin. 975 divided by 8 is equals to 121.875. So, kung ulit natin yung whole number, remainder, tapos ito times natin yung decimal sa 8.875 times 8 is equals to 7. Lalagay natin ulit dito. Kunin natin 121 divided by 8 is equals to 15.125. So, kukunin natin ulit yung 15 remainder. Yung 125, ito times natin 125 times 8. So, 125 times 8 is equals to 1. Ilagay natin dito yung 1. Then, kunin natin yung 15 divided by 8 is equals to 1.875 is equals, kunin natin yung 1. Then, yung 875, ito times natin sa 8. Ang kalalabasan niya is 7. Remainder, 7. Then, 1. So, yung sinasabi ko nga sa inyo, na para hindi na kayo mahirapan, ilagay nyo na lang dito is 0, remainder, 1. Kasi, pag sinob yan, 1 divided by 8 is equals to 0.125. Then, 0.125 times 8 is equals to 1. So, yan. Kukunin ulit natin siya pataas. Ang octal natin is 1,717.8. Yan. So, na-convert na natin siya. Yung 975 natin na decimal, na-convert natin siya into octal. Ito yung octal natin. Yan. Yun lang. Thank you.